Hello, good morning mga kapadya. Dumating na yung order natin. Weapon wow. Ambush 800mm black thread na handlebar galing sa 3GB warehouse in Quezon City. In-order natin ito sa Lazada. September 15, dumating ngayon, September 18. Almost 3 days lang. Nabili ko lang siya ng 453 dahil may voucher, may discount. Unboxing lang natin. And then, unwrapping pala tao dito. Ano yan, papakita ko sa inyo. I-overlay ko na lang yung ano, yung specs nito sa screen, sa display. Okay. Wrapping lang muna tayo mga kagawa. Ayan, may itagabot na nung tingnan natin. Ayan. Wrapping lang muna tayo mga kapadya. Hindi tayo mapagkatulog sa sakit nating arthritis eh. Tsaka ano eh, masakit na rin yung kamay ko. Kaga ganun yung pag nagbabike. Kaya kailangan natin talaga mag-upgrade ng handlebar. Improvise lang ating ano ating tawag dito tripod na bali, may mag-sponsor kaya ng tripod. Unwrapping lang tayo mga kapadya. Gagawin ko to ng review pagkatapos ng 1 month 2 months tsaka mga 1 year kasi yung stock na handlebar na ginagamit ko almost 2 years ko nang gamit yun eh. Una flat bar ng drinks, ano ba magandang ito kasi mas medyo maarte kunwari eh, no? Basic lang naman pagtatanggal nito. Hindi makita. Yan! Yung isa kaya? Yung! Play. Okay. Mag-unwrapping na tayo ng ating weapon ambush black red 800mm na handlebar. Presyo nito sa ibang bike shop, halimbawa sa ano, ang SRP nito sa ibang bike shop 750 hanggang 850 pesos, pero sa Striga Bikes Warehouse nakuha lang natin ng 453 pesos kasi may voucher tayo, free shipping ganyan. Nagtry ako maghanap ng ano eh, ng weapon animal yung trip ko na black red 800mm, wala tayong makita, wala ang stock sa bike smart suki natin dito sa Valenzuela, kaya try ako mag online. Halos isang buwan ko nang hinahanap to eh, isang buwan na ako nag search nito kasi pinamantayan kasi tayo dito tayo mapagkatulong, kaya kailangan natin mag upgrade. Tsaka ito dito sa right side pa ng kamay ko. Lagi sumasakit dito hanggang dito sa siling ko. Nag-research na rin ako, nood-nood sa YouTube, sa mga ibang nag-review nitong weapon ambush tsaka weapon animal. Mas nagustuhan ko tong weapon ambush. Yung mid-rise nito. Kasi yung weapon animal, pang ano siya eh, pang aggressive enduro. Ayan yung mga kapadya. Mamaya i-upload ko rin agad to. Para medyo maganda pagkakabalot ng ano ah, Lazada ng JNT ah. Pausay pagkakabalot niya ito. Maingat. Yan. Shoutout sa nag-deliver. At saka maganda yung pagkakabalot niya ngayon. May bike, may mga bubble wrap. Okay na okay. Secure na secure yung item. Hindi ito unboxing, unwrapping tawag dito. Okay, nice. Ito na oh, mga kapadya. Yun! The best! Ano nakalagay? Ito, weapon ambush. Ayan nakalagay yun. Weapon ambush. 800mm handlebar black red. Ayan. Mag-zoom in ka. Ayaw mag-zoom. Ayan. Quality. Nice. Ganda ng pagkakaano. Talaga pa. Ganda. Tama-tama lang doon sa
style na gusto. Kasi yung weapon na animal mas mataas dito eh. Yung rice niya sobrang taas. Ito sakto-sakto pa. Shoutout sa weapon. Marami na ako nabiling weapon kasi magandang quality ng pyesa nito eh. Ito na yung ating handlebar mga kapadyak. The best na kulay. Black red. Nice, black red. Kita ko ito. Pero ano, ano pa? Yung metro. Yung bubble gun. Shout out. Swatin natin mga kapadyak para ano, mas ma-sureball natin kung 800mm ba talaga siya. 800mm. Yan o, malabas na 800mm. Yung length niya. Wala rito sa left and right. Sakto sa screen, no? Ayan mga kapadya ko, sakto sa screen. Pakita. Saka ang ganda ng design niya. Yung pangalan niyang weapon nandito. Hindi siya masyadong kita sa ano, sa video. Kailangan lapitan mo siya. Tapos yung pangalan niyang ambush. Ito, yan. Ito yung ambush. Nandito makikita. Pag sinalot mo siya, hindi siya sticker. Painted siya doon sa ano, sa mismong handlebar. Ayan. Yan ang design, no? Simple-simple lang. Red yung accent, black yung handlebar. Tapos ito, 31.8 yung ano, clamping size dito. Tapos yung ibang specs nito, lalagay ko na lang sa screen. I-overlay ko na lang mga kapatid. Unwrapping lang muna tayo. Sa mga naghahanap ng handlebar na pang-upgrade, ito recommended ko sa inyo to. So, pang cross-country, papunta sa all-mountain. Kasi pag weapon animal, sobrang aggressive eh. Para ng pang ano yun eh, pang enduro trail. Ito pwede rin naman pang trails to kasi okay nyo. Sakong-sako lang siguro to. Sa discipline na kailangan ko. Hindi na siguro mangangawit to may kuneto. Puputulan ko na lang siguro to hanggang ano lang, 760mm. Ang kulang lang dito, yung dito, yung sukat. Wala siyang naka-indicate dito na sukat. Dito, wala na lang. Pero alloy naman to eh. Hindi ko na to kailangan, hindi ko na to kailangan magnetin. Pitik check na lang, pitik check. Ano, alloy. Tunog alloy. Tunog alloy. Diba? 60-61 yung alloy ano nito. Simple lang. Hindi masyadong loud yung design niya. Ito kumpara doon sa weapon animal. Sobrang loud ng weapon animal. Comment down below mga kapadyak. Kung ano masasabi niyo mga naka-weapon na handlebar. Salamat doon sa mga nag-review na ito. Nagkaroon ako ng idea kung ano mas maganda sa dalawa. Pag hindi tayo masyadong nasatisfy dito, baka i-try ko pa rin mag-weapon animal. Lalagay ko to doon sa isang bike na nakapula pag hindi ko ito nagustuhan. Nakaabang si Papa o, yung sa gilid o. Pag hindi ko ito nagustuhan, mag-upgrade pa rin tayo, weapon animal pa rin, second choice. O kaya pag hindi, ano, pag tumugma sa budget, mag-spunk ka na handlebar o kaya nukproof para may, mas maangas. Ito kasi pinaka-budget na ano eh, na handlebar na matibay. Kasi nakakita ko sa mga ibang nag-upgrade weapon ambush animal, nagtanong-tanong na rin ako sa ibang mga ano, bikers kung ano masasabi nila rito. Comment down below mga kapadya kung anong experience nyo sa weapon animal tsaka weapon ambush handlebar. Yan, ano pa ba pwede ko sabihin, yun lang muna siguro. Kasi may mga na-try na ako ibang handlebar eh, yung medyo straight, medyo may back sweep. Eto, may back sweep na may rise pa. Ha? Makitid kasi yung gamit ko eh. 620mm lang na ano eh, na back sweep. Eto yung specs nito. Overlay ko na lang sa screen para magkaroon lang kayong idea. Kasi comfort lang ang habol ko rito eh. Kailangan natin kapadyak comfort unang ano, reason. So, try ko muna to, ano, 1 month o kaya 2 months, walang putol, 800mm. Okay, tago. Ay, makakatulog na ako nito. Sabi ko na, upgrade ISIS. Ito ba yun?
Shout out kay mother. Hindi ito na sinanay ng vlogger. Gang. Kita-kita susunod na video mga kapadyak. Ride safe, drive safe. Shout out nga pala kay Padyak ni Juan. Salamat sa pag-comment mo sa vlog ko. Thank you. Bye.